She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. Hi guys! Welcome back again to our channel. So ngayon guys, mag-unboxing kami ng Note 20 Ultra 5G. So ayun guys, hindi kami pro na nag-unboxing ng mga phone or gadgets, pero kasi nung nag-year story ako nito sa Facebook, maraming friends ko ang nagtanong kung anong specs nito, at ang Note 20 ay isa sa pinakabagong Phone ngayong taon. ng Samsung. So ito yung pinakapamalakas. So ayan. So ito yung box. This is the box of Note 20. 20 Ultra. Yan. So, yan siya. Meron siyang pen dyan sa gitna. And obviously, black yung pen. So, expect na natin na nasa loob niyan ay Color black. color black din. So yun, umpisa na natin guys. Tan-tararan! So, ayun siya guys. Obviously, itong box na to, hindi na siya naka-sealed kasi October 1 namin to binili, and October 3 na ngayon. October 3 na ngayon. October 3 na ngayon, kaya hindi na siya naka-sealed. And nagamit ko na siya ng for how many days? 3 days, 3 days. na, ayan. So, ayan. Medyo naanohan na siya. And hindi ko pa tinatanggal tong plastic sa likod. Kasi sobrang iniingatan ko siya. Kalaki guys. And marami akong friends na curious. At friends ni Habi kung ano ang specs ng Note 20 Ultra. 5G. And then guys, wag kayo mag-expect sa amin. Pasensya na kayo kung hindi namin maibibigay yung napakaraming information dito sa Note 20. So, isi-share lang namin yung experience namin dito. Kasi hindi naman kami pro, di ba? Yes. So, Tsaka ayun. yung mga important na specs lang yung sasabihin namin. Yung mga talagang based from the experience. As a user. So, itong phone na to, ginagamit pa lang namin for 3 days. 3 days. 3 days pa lang siya, guys. So, ang isi-share namin sa inyo ngayon ay yung experience namin. So, ngayon, on na natin siya. Ayan. So, ayan siya, guys. So, ayun. So, Habi? So, itong Note 20 Ultra, ang ROM niya is 256 GB. Tapos, ang RAM niya is 12 GB. Tapos, ang refresh rate niya is 120 Hz. Tapos, ang size niya from screen to body ratio is 6.9. So, ang guys, body ratio niya, guys, ay 6.9. So, ayan, napakalaki. Yan, napakalaki niya. So, kung maliit yung kamay niyo, dalawang kamay niyo talaga siya hawakan. Ganyan. Yung palad ko, malaki siya. So, carry ko naman. Pero kung maliit yung kamay niyo, obviously, ayan. Ganyan siya kalaki. yan. Yan. Wow. Yan. So, monster talaga siya. And yung camera niya... Ultra. Ultra. So, ayan guys. So, as you can see, ayan yung camera niya. Medyo angat siyang ganyan. Yung sa camera niya sa harap is 10 10 megapixels. 10 megapixels. So, sobrang linaw. At Super ang ganda niya. linaw talaga. Tapos And yung back, yung sa likod, itong una, 12 megapixels ultra wide. Then yung pangalawa is 108 megapixels wide and 12 megapixels telephoto. Yan. So ganda talaga guys ang camera niya pati. so yung zoom niya guys is about 30 to 50 times zoom. So yan, i-insert ko dito sa video yung clip ng yung zoom niya from 5 to 50. 50. So ayun guys, tinesting ko siya doon sa kung saan hanggang saan nang makakaabot siya at kung hanggang saan ang linaw niya. Mhm. Ang color nito is Mystic Black. Mystic Black. Available siya sa Mystic Bronze. Since dito, nagtanong kami sa Samsung. Out of stock na ata yung Mystic Bronze nila. So, ang binibigay nila is Mystic Black. Pero I think within the next few months, magkakaroon na sila ulit. Pero guys, sobrang ganda nitong phone na to. Kasi ultimo, maglalaro ka, sobrang bilis talaga na. Tapos yun nga, yung nabanggit ko kanina, it's 120 Hz yung bilis, refresh rate. And yung sa video niya guys, 4K na siya with 1080p, 30 frame rate per second. Yes. Second. So, ayun. So guys, ultra talaga, the best. Sobrang laki ng memory niya, guys. O ay ako makagamit ng phone. O ay ako makapag-save. O ay ako makapag-screenshot. O ay, mag-picture. O ay ako makapag-picture. Hindi ako mahilig mag-picture ng mukha ko. Maghilig ako mag-picture sa anak ko, sa mga gamit. Alam niyo na, girls, di ba? Yeah, So, with 200 GB memory card. Yes, guys.
So, ayun. Ano rin siya? Actually, ang alam ko, ano siya, dual SIM siya. A dual SIM. And guys, sa game, solid. Grabe. The best. The best. Ganda ng graphics, parang PS4 4K talaga na siya. Diba, Han? Parang PS4 na siya, no? At yung about sa glass nito is Gorilla Glass. Corning Gorilla Glass Victus. And based sa'yo ha, sabi mo ito ni pinakamatibay na glass Pinakamatibay na glass ngayon sa buong mundo. sa smartphone. Sa smartphone. Oh, ngayong 2020, yung And yung battery niya guys is 4,500 mAh. Ganun siya tumatagal. Tumatagal siya ng 1 day, About 2 days. about 2 days, no? 2 days. Kung hindi ka naman okay makagamit ng phone like me. About 2 days days siya. Tapos yung charger niya, di ba, Han? Ano siya, pwede mo i-connect yung phone to phone. Cable C. Type-C. Type-C siya. Type-C to Type-C yung charger niya. And then guys, hindi pa pala namin ipapakita sa inyo. Yun naman ang box. Yung laman ng box. And wait. Papakita namin sa inyo yung Pen. pen. Oh So, my ayan God. siya. Sobrang Yung pen niya. ganda nung Pwede pen. ka, sa pen na to, pwede kang makapag-picture. Ay, may pen! Dati ba ako nagkapalit yung pen? Ay, mo pen. So, ayun guys, may kasama siyang pen. Yeah. Yan, pen. The most powerful pen na you can do everything. Tama yung sa commercial nila. Para na siyang ano eh. It's like writing na paper. Pwede kang gumawa ng doodle dito. Ano siya? Sobrang ganda. Pag-aralan nyo na lang. Kasi ako guys, hindi ko pa siya napag-aaralan. Kasi ito, So, yung charger niya guys, ikaw muna siya. so yun guys, ito yung charger niya. Ayan, ayan siya. Sobrang bigat guys, pwede pa pupunta ko dito. Ito guys, sobrang bigat ng charger niya. Ayan. Promise, pwede siyang pangpukpok. So, yun. Siyempre, 3 days ko na siyang ginagamit. Malamang na-i-charge ko na siya. Malamang nalobat na siya. Kunyari, binalik ko lang dito para ayan, makita niyo nakalagay siya dyan. So, ang kasama ng box na to yung Type-C to Type-C na cord. Ayan. Type-C to Type-C. Ayan. Ayan. Parehas na Type-C. So, tsaka pwede siyang ano eh, if I'm not mistaken, guys, pwede siyang ano, Pwede ka mag-transfer dito sa likod, pwede mong i-charge yung phone ng Note, di ba? Yeah. Mata-charge mo yung Note Pairam ng dito. phone mo. Charge mo. Mm-mm. Dito mo siya pwedeng i-charge. Yan. Tapos ipapatong mo lang siya nakaganon. Charging na. And ito guys, may kasama siyang earphones. Yan. Ayan yung earphones Yan. niya. Ito talaga guys, hindi ko pa talaga siya binubuklat kasi pinaghandaan ko talaga to na may pakita ko rin sa inyo. Type-C. Yan. Ayan, meron siyang mga spare na Dolby Atmos na rin siya. Yan. Wala rin naman siya pinagkakaiba dun sa ano, yung Sa ibang phone. earbuds ng yung Mystic brands, yung earbuds ng Samsung, wala rin siya pinagkaiba, ganun din. Oo. Halos Wireless lang din siya, na-check ko siya. Wireless lang. Ang galing pa rin ng Samsung kasi hindi pa nila tinatanggal yung brand na AKG. Nga pala, binilang ko rin si Wi-Fi. Bumili kami ng ano, neto, yung case na to. Samsung Smart Case. Samsung Smart Case. Ano siya? Original. Ang ganda guys. Sobrang fit. Worth Sobrang, 2,399 guys. 99, Ang alam ko guys, sa online ng Samsung siya, 1,600 something siya. So, yun guys, eto pa siya. Ayun pa yan. Ito yung pang sundot ng... So ayun guys, sana na-enjoy yung kapalpakan namin, hindi ko alam video ba to, o review, unboxing, kasi unboxing na not so unboxing. So ayan. Well, gusto lang namin, syempre guys, gusto lang namin i-share sa inyo na yung experience para if ever you're planning to buy it or magpabili kayo, at least meron kayong i-base, panoorin nyo to. At kung may questions pa kayo guys, huwag kayong mahihiyang mag-comment sa baba. Sasagutin naman ni Habi yan. Sasagutin ko rin syempre. So ayun na nga guys. So yun guys, Thank you for watching this video. Sana nag-enjoy ka kahit kung paano may natutunan ka ulit ng konti man lang galing sa amin. May natutunan pa sila sa atin. Okay guys, bye! Bye-bye! She's a Mona Lisa.